Sa gitna ng tumitinding tensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, nagpapatuloy sa Pilipinas ang Balikatan Exercises, ang taunang joint military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos. Ngayong taon, mas malaki ang saklaw ng pagsasanay, kasamang iba pang kaalyadong bansa at nakatuon sa mga senaryong itinuturing na real-world conditions. Para sa pamahalaan, bahagi ito ng pagpapalakas ng depensa at kahandaan ng bansa. Ngunit kasabay nito, lumalalim ang tanong, anong ibig sabihin nito sa posisyon ng Pilipinas sa gitna ng lumalawak na sigalot ng mga makapangyarihang bansa? Ang term na ginagamit doon is para tayong tripwire. Tayo yung unang na kung sakaling meron mang whoever is looking at the United States as an enemy, tayo yung unang dadaanan. Ay yung una dahil parang tripwire, pag na-trigger mo yung trap. Sa mas simpleng paliwanag, ang isang tripwire state ay bansang maaring unang madamay kapag lumala ang sigalot ng malalaking makapangyarihang bansa. Sa konteksto ng patuloy na military cooperation at lokasyon ng Pilipinas sa rehiyon, nagiging mas sensitibo ang ating papel. Hindi po natin masabi 100% na tayo ay hindi mai-involve. Ayon pa kay DJ Hanier, sa isang mundong multipolar kung saan wala nang maituturing na nag-iisang superpower o mas marami ang makapangyarihang bansa, hindi otomatikong nangangahulugan ito ng neutrality o pagiging neutral. Sa halip, mas nagiging malinaw na ngayon ang mga alyansa at ang mga desisyong kailangan gawin ng bawat bansa sa loob ng mga alyansang ito. Sa gitna ng balikatan at tumitinding tensyon sa mundo, ang tanong ngayon, hindi na kung may pagpipilian ang Pilipinas, kundi kung saan ito tatayo kapag kailangan ng pumili. Ako si Sonia P. Soto, host ng So to Speak at nag-uulat para sa CLTV 36.